Pinakasikat na aktres sa Pilipinas nanganganib ang karera sa showbiz dahil sa pagtanggap ng kakaibang karakter na hindi sinang-ayunan ng kataas-taasan. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Itinatag noong 1985 sa ilalim ng Office of the President ang MTRCB or Movie Television Review and Classification Board, ang ahensya ng gobyerno na inatasan upang mag-review at magbigay ng classification sa mga pelikula at TV shows na ipinapalabas sa bansa. Matapos ang termino ng unang chairperson nito na si Maria Calaw Katigbak, umupo bilang pinuno ng MTRCB si Manuel Manoling Murato. Sinugpo noon ni dating MTRCB Chairman Murato ang mga pinikula o penetration films sa panunungkulan niya mula 1986 hanggang 1992 sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Corazon Aquino. Pinatay ko. It took me 2 years, but I killed the Bomba Films. Bulalas ni Murato sa product launch ng Oracor Solution Spray nitong Hulyo 10, Sabado sa Marco Polo Hotel, Meralco Avenue, Pasig City. Sa mga huling taon ng rehimen ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ay lumaganap ang mga pinikula kung saan totohanan talaga ang lahat na ginagawa ng mga artista sa mga pelikulang ipinapalabas sa mga sinihan. Na mayagpag bilang Pini star sina Didit Romero, Amanda Amores, Myra Manibog, Mirna Castillo, Cherry Madrigal, George Estragan, Mark Joseph, Tony Martinez, Bobby Binedes, Ronald Nepomuceno, Tani Cinco at marami pang iba. Sa paglaganap ng COVID-19, nagsara ang mga sinihan. Ang mga pelikula streaming online, hindi na dumadaan sa MTRCB. Sabi-sabi soft porn na ang ibang Pinoy films na nag-i-streaming sa iba't ibang platforms. Totoo ka? I don't like the thought. Even the title should not be allowed. Yung suggestive titles na against sa law. Lahat ng dating MTRCB chairman. Kaparehan yan si Sharon Cuneta. May pelikula, Revirginize. That's not allowed. As a matter of fact, noong panahon ni Lily Monteverde, Regal Films producer, panahon ko, may isang pelikula siya, Saging ni Pasing. I had to turn it down. It is the law eh. No suggestive titles, tapos the film was salacious itself. Subalit nung kapanahunan ng Bomba Films, bago ideklara ang martial law noong September 21, 1972, isa sa mga pelikulang ipinalabas noon ay ang Magsasaing ni Pasing 1971 na pinagbidahan ni Rosana Ortiz. Kontra siya sa title na bagong movie ni Sharon dahil nagpapahiwatig iyon ng kamunduhan. Hindi tama yung kay Sharon. I'm disappointed. I know the mother of Sharon very well. I knew her, pahayag ni Murato. Pero revirginize is something that I cannot allow. Under the law, you cannot have a double meaning or salacious title. Noong panahon ni Murato sa MTRCB chairman, maraming films title ang disapprove at pinalitan, kagaya ng Materiales Puertes. Okay, Materiales Puertes, Spanish phrase meaning strong materials. Pero pag inilagay mo, hindi ka aya-aya ang ibig sabihin nun. Sinasabing isa ito sa mga itinuturing na penny movies, kung saan may aktwal na ginagawa na hindi maganda ang babae at lalaki na nangyayari.
Dahil sa mahigpit na pamamalakad niya noon sa MTRCB, marami siyang naging kaaway sa showbiz. Hindi ako nakikipag-away sa kanila. Nakangiting tugon ni Murato. Inaaway ako pero I was just implementing the law because if I prove it, I'm the only one who'll go to jail. Ayon pa sa dating MTRCB chairman, ang pinakamahirap na phase na nabanggit ng ahensya ay ang kanyang term kasi laganap noon ang bomba films. Pagdidiin ni Murato. When I stepped down, Mother Lily was the first one naman to acknowledge on television na it was the golden years of the film industry raw. Kasi ayaw silang maniwala sa akin. Sinasabi ko, Lily, kung magbobomba-bomba films, mga 5% lang ang magsira ulo ang magiging kliyente ninyo. Pero if you follow the law and you go down to parental guidance because bawal ang X-rated, pati sa television, bawal ang adult. It has to be up the parental guidance, general patronage. Sabi ko, you try to do clean films, especially yung mga suitable for children because manonood lahat from the lolo, the parents, the children. Napuno ang mga sinihan noon kaya noong mag-step down ako, sinabi ni Lily na during my term daw was the golden years of the movie industry and they all made money. Si Manuel Manoling Murato ay isa sa 12 anak ng unang mayor ng Quezon City na si Tomas Murato. That's not true. Huwag kayong maniwala sa mga chismis. That's not true, diretsong pahayag ni Manoling. Ang aking property is right across Mario's restaurant. Yung white building. I live in the penthouse. That's mine. I have nothing to do with ABS-CBN. Itinanggi rin niya ang chismis na nung Pangulo sa Pilipinas si Cory Aquino, pinapirma di umano ang pamilya Murato upang ibigay nila ang kanilang lupain sa ABS-CBN. I know nothing of what happened there. Wala kaming pakialam. 87 years old na si Manoling Murato, dating chairman ng MTRCB at naging chairman din at board of directors members ng Philippine Charity Sweepstakes Office or PCSO noong panahon ni na Pangulong Fidel V. Ramos at Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.